Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Marcy. Taong 1960, Batangas. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho sa isang mayamang negosyante si Marcy. Paglalako ng tinapay at iba't ibang produkto ang kanyang pangunahing ginagawa sa lugar na yon. Kaya naman araw-araw, abala siya sa buhay. Bihira mo lang siyang makita sa tinutuluyan niya dahil malimit ay hapon na siya umuuwi. Ayon nga sa kanya, kahit nakatira sila sa iisang bahay ng mga trabahador ng amo niya, iilan lamang ang kakilala niya sa mga ito. Wala rin siyang balita kung sino-sinong mga bagong dating. Gawa ng para sa kanya, hindi na yun mahalaga. Trabahong dahilan kung bakit tumungo siya roon. At trabaho rin ang rason kung bakit siya mananatili. Sa loob ng 1.5 taon, namuhay ng maayos si Marcy sa Batangas. Hindi man nagagamit ang sarili niyang perang pinaghirapan, masaya naman siya kahit papaano dahil sa alam niyang napupunta ito sa pamilya niyang higit na mas nangangailangan. Ngunit pagkaraan ng ilang buwan, may problemang nangyari. Alam niyo kasi, hindi lang isang pangkaraniwang tao si Marcy. Bago siya umalis sa kanila, pinasahan siya ng nanay niya ng kakayahan sa panggagamot. Hindi ito pulido pero sapat na ito upang maramdaman niya ang mga nilalang na hindi kaaya-aya sa paligid. Noong una, wala naman siyang napapansing kakaiba. Pero nung lumapit yung babaeng tinatawag ng mga katrabaho niya na Corazon, doon na nagbago ang lahat. Dalaga pa itong si Corazon. Ilang beses na rin niya itong nakita, kaya hindi maipagkakaila na maganda rin ito. Ang problema, hindi ito namamansin kahit nakatira sila sa iisang bubong. Titingnan lang siya nito saglit at maglalakad na ito na parabang ang tao sa harap niya ay hangin lamang. Pero habang tumatagal, ang paghanga niya ay napapalitan ng pagdududa. Alam niyang hindi pangkaraniwang tao si Corazon at may mga palatandaan siya para mapatunayan ito. Kabilang sa mga bagay na yon ay ang bigla nitong pagkawala sa trabaho mga bandang 3:00 ng hapon. Hindi man ito araw-araw nangyayari, pero may mga piling araw ito at yon ang una niyang napansin. Napansin niya kasi na kapag Martes, Miyerkules at Biyernes, nawawala si Corazon ng biglaan. Nadadatnan niya itong hinahanap ng mga katrabaho niya, kaya alam na alam niya ang tungkol dito. Ngunit anuman ang gawin ng mga katrabaho nito, hindi nila yun mahagilap. Yun bang parang naglalaho na lamang ito na parang bula? At doon nagsimula ang kanyang kaba. Isang hapon ng Biyernes, maagang umuwi si Marcy sa tinutuluyan nila. Pagpasok niya sa loob ng silid, nagulat siya nang mapansin niya yung kasama niya sa kwarto na nakatayo lang sa harapan ng aparador. 2 beses niya na itong pinansin pero hindi ito sumasagot sa kanya. Kaya ang ginawa niya, kagad niya itong nilapitan at bahagyang kinabig para magkaharap sila. Ngunit pagkaharap ng katrabaho niya, nagulat siya sa mga natagpuan niya. Dilat na dilat ang mga namumuti nitong mga mata, tapos nakanganga ang bibig nito. At yung pamamaraan ng paghinga nito, parang may kung anong mga sinasambit na dasal. Nang marinig ni Marcy ang tunog na yan, kinilabutan siya. Alam niya na hindi lang ito basta paghinga, kundi isa ito sa pamamaraan ng nilalang na kumokontrol sa katrabaho niya para tuluyang maari o masakop ang buo nitong wisyo at katauhan. Dahil sa may alam siya sa panggagamot, kagad niya itong sinubukan na lunasan. Hindi niya muna ito ipinagsabi sa kung kani-kanino sa paniniwalang magagamot niya ito.
Ngunit masyado itong malakas hanggang sa ang taong yon ay nagsimula ng magdeliryo. Alam ni Marcy na mahihirapan na siya sa ganoong aspeto, kaya naman kaagad na siyang humingi ng tulong. Naidala nila ang taong yun sa bahay pagamutan, pero kinagabihan nun, nakita ng mga doktor doon na bigla na lamang itong tumayo. Naglakad sa pasilyo ng gusali bago ito tuluyang namahinga. Ang huling ginawa nito bago yun mamatay ay ang pagsusulat sa dingding ng mga salitang hindi nila kayang maunawaan. May mga isinuka rin itong itim na itlog, kalakip ng mga sisiw na bigla na lamang nawala ayon sa mga doktor. Matapos nun, katakot-takot na realisasyon ng pinagdaanan niya. Hindi niya mawari kung ano nangyari sa kaibigan nila, pero isa lang ang kanyang nasisiguro. May kinalaman ang bagong salta sa kanilang tinutuluyan sa pagkamatay nito. Kaya naman walang sabi-sabi, kagad siyang humanap ng paraan kung papaano ito makokompronta. Matyaga siyang naghintay ng pagkakataon hanggang sa sumapit ang 5 araw ng lamay. Sa bahay na tinutuluyan lang nila pinaglamayan ng biktima, gawa ng hindi ito taga roon. Malayo ang probinsya nito at ang mas mahirap, hindi pa yun alam ng kanyang pamilya. Habang nagkakagulo sa lamayan, nakita ni Marcy si Corazon na nakaupo lang sa pinakadulong bahagi ng bahay. Tahimik nitong pinagmamasdan ng mga tao na parabang nag-aaral ito sa mga kilos nito. Sa kanyang pagmamasid, napansin niyang hindi na si Corazon ang babaeng una niyang nakita sa tinutuluyan nila. Malaki ang naging pinagbago nito. Bigla na lamang itong naging parang matanda ang itsura. Ang una niyang napansin ay ang pangungulubot ng balat nito at ang paghumpak ng pisngi nito. Gumagamit na rin yun ng tabako at sa bawat usok ng tabako na pinapakawalan nito, may kung anong tinig na sumasabay sa hangin ang kanyang naririnig. Kakaiba rin ang presensya na pumapalibot kay Corazon. Animoy protektado ito ng isang itim na nilalang na sadyang napakamapanganib. Di pa man siya nakakalapit, ang kanyang mga balahibo ay hindi na magkamayaw sa pagtayo. Yun bang parang binubulungan siya nito, nalayuan at wag nang pangasa ng babae na nasa kanyang harapan. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, nanatiling matigas ang kanyang puso. Kahit alam niyang delikado, nanghas siya. Hindi nagtagal, namalaya na lamang niyang nakatayo na siya sa harapan ng dalaga. Nakatitig na rin ito sa kanya habang nakangiti. Pero ang ngiti nito ay parang may dalang panganib. At yon ang dahilan kung bakit nagkaroon siya ng maraming katanungan at palaisipan sa kanyang sarili. Hindi niya mawari kung saan siya magsisimula. Kaya naman kahit wala siyang ideya sa kanyang ginagawa, pinangahasan na niyang magtanong. Corazon, kilala mo ba tong si Paeng? Gusto ko lang malaman. Kasi nung mga nakaraan, nakikita ko kayong magkausap eh. Ngunit nang marinig ito ng dalaga, tumitig lang ito sa kanya at walang ano-ano, nagsimula itong magsalita na parabang 2 tinig ang nagsasanib para magbigkas ng mga kataga na gusto nitong ipaabot sa kanya. Walang pagbibiro sa mga salita nito at ang bagay na yon ang mas lalo pang nagpakaba sa kanya. Huwag mo na akong pulahin ni pagsinungalingan. Lahat ng ayoko ay ang mga lalaking sinungaling. Hindi ba't isa kang manggagamot? Pinaghihinalaan mo ba na ako ang may sala sa kanyang pagkawala? Kung gayon, hindi ka nagkakamali. Sa pamamaraan ng pananalita nito, parang may kung anong bagay itong pinanghahawakan. Hindi man lang ito nagdalawang isip na ipagtapat sa kanya ang mga katotohanan yon,
na para bang ipinapakita nito na kahit malaman niya ang lahat, wala siyang magagawa upang ito ay mapagbayad. Nang marinig naman ni Marcy ang sinabi ng dalaga, katakot-takot na pakiramdam ang naranasan niya. Base sa mga sinabi nito, ipinapamukha lamang nito na wala siyang laban sa kahit na anong aspeto ng duelo na naiisip niya. Gusto niya noong sumagot sa lahat ng sinasabi ni Corazon, ngunit ang kanyang tila ay para bang napitpit at tila nawala ng lakas para makapagsalita. Ilang minuto pa ang lumipas. Muli itong nagtanong. May sasabihin ka pa ba, Marcy? Kung wala na, hayaan mong ilahad ko sa iyo ang mga katotohanang dala ko. Lahat kayo rito, hanggat kayo'y mananatili, sakop kayo ng kapangyarihan ko. Kayo ang magsasakatuparan sa lahat ng aking pinabalak. Lilikha ko rito ng panibagong hukbo upang sirain ang lugar na ito. At sa inyo magmumula ang lahat ng iyon. Bilang ikaw ang taong nakakaalam at naniniwala ng ganitong bagay, nasa sayo ang kalamangan. Iwan mo ng mas maaga ang lugar na ito at ikaw ay malalayo sa panganib. Pero kung gusto mong maging bayani, pwede mo naman silang tulungan. Yun nga lang, hindi ko maipapangako na mabubuhay ka ng mas matagal kesa sa kanila. Marami na akong pinarusahang taong katulad mo, kaya hindi ako magdadalawang isip na gawin ulit ito. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kagad itong tumayo at malambing na nagpaalam sa kanya. Nang makaalis na ito, tsaka pa lamang niya naramdaman ang panghihina ng kanyang tuhod. Blanko ang kanyang isip. Yun bang kahit gusto niyang bumuo ng plano, masyado itong imposible. Pagkaraan ng ilang araw, nang mailibing na ang kanilang kasama, unti-unti na niyang napansin ang mabilis na pagbabago ng bahay na tinutuluyan nila. Dito na rin niya nakita ang bulgarang pagdarasal ni Corazon na para bang isang ordinaryong bagay na lamang ito para sa kanyang mga kasama. Walang pumapansin sa anumang ginagawa ng dalaga dahil lahat ng kalalakihan at tao roon nahulog na sa bitag niya. Siya nga pala, kung hindi ninyo na itatanong, malapit lang sa tinutuluyan nila ang bahay ng kanilang amo. Katulong doon si Corazon at bibihira lamang ang mga taong nakakapasok sa bahay nito. Kaya naman ang mga nangyayari sa loob ng bahay ay patuloy na nagiging misteryo sa kanya. Hanggang sa isang gabi, nagulat na lamang siya nang makita niyang lumabas ang amo nila na walang saplot. Kasagsaga ng kabilugan ng buwan noon, kaya kitang-kita niya ang pangingintab ng balat nito na para bang naligo ito sa langis. Ilang minuto rin itong nakatitig sa buwan hanggang sa bigla na lamang nag-iba ang anyo nito. Bigla itong tinubuan ng makapal at mahabang balahibo. Tumaas ito ng doble sa kanyang sukat, kapalit ng pamamayat ng buo nitong katawan. Bumaliko ang mga tuhod nito na parang sa kambing at nagkaroon ito ng nguso at maraming pangil. Matapos nun, nilamon nito ng dilim. At pagkaraan lamang ng kalahating oras, bumalik ito sa labas ng bahay, bit-bit ang isang sanggol na duguan na may nakakonekta pang pusod mula sa sinapupunan. Nginasab ito ng kanilang amo bago ito tuluyang pumasok sa loob ng bahay na para bang walang nangyari rito. At pagkaraan ng ilang araw, ganon din ang nangyari sa asawa at mga anak nito. Nadamay na rin ng mga personal nitong katulong na para bang ang nangyayari sa loob ng bahay na yon ay isang uri ng epidemya na walang lunas.
Alam ni Marcy na mabilis kumalat ang ganoong sumpa. Ngunit imbis na isalba ang kanyang sarili, nagpasya siya na lumapit sa isa sa mga kilalang albularyo sa Batangas na nakatira malapit sa bundok ng Banoy. Ni minsan, hindi sumagi sa kanyang isipan na lisanin ang lugar na yon. Kahit papano kasi, marami na rin siya roong kakilala at kung iiwan niya ito ng walang iniiwang babala, posibleng maubos ang mga tao roon at mapalitan ng mga nagbabalat kayong nilalang ng kaliwa. Madaling araw pa lamang, hindi pa man pumuputok ang liwanag ng araw, ay tahimik na siyang nagbalot ng kanyang mga kagamitan. Batid niyang sa bawat segundong lumilipas, unti-unting kumakalat ang laso na dinala ni Corazon sa kanilang lugar. Bago siya tuluyang umalis, sinilip niya muna ang kanyang mga kasamahan sa tulugan. Karamihan sa kanila ay tila mga tuod na nakatitig lamang sa kisame, hindi kumukurap, at ang pamamaraan ng kanilang paghinga ay mabagal na parang may iisang mabigat na ritmo. Hindi na silang mga simpleng manggagawang nakilala niya. Sa hubad na mata, unti-unti na silang kinakain ng kargang sumpang sumasakop sa kanilang diwa. Isinara niya ang pinto ng dahan-dahan at nilisan ng bahay kubo. Ang paglalakbay patungo sa paanan ng bundok ng Banoy ay hindi naging madali. Habang lumalayo siya sa kabayanan at unti-unting pumapasok sa masukal na bahagi ng kakahuyan, napansin niya ang isang nakakabingi at di natural na katahimikan ng paligid. Walang mga insekto na humuhuni, walang tunog ng mga palaka o kahit awit ng mga ibon. Tanging ang lagutok ng mga tuyong dahon at tunog ng sanga sa bawat hakbang niya ang mga ingay doon. Bukod pa rito, panaka-naka ay inaabot ng kanyang pang-amoy ang masangsang na hangin. Isang amoy na pinaghalong malansang dugo, kinakalawang na bakal at nabubulok na lupa. Kahit pa may kaalaman na siya sa panggagamot, inulan pa rin ng malalamig na pawis ang kanyang batok. Bata pa lamang siya, alam na niya ang ibig sabihin ng alingasaw na yon. At yon ay walang iba, kundi ang mga nagmamanman sa kanya. Hindi ito nagmula sa mga ligaw na kaluluwa o laman lupa, kundi sa mga alagad ng kasamaan na mabilisang isinugo upang subukan siyang iligaw at patayin. Sa pamamagitan ng patuloy na pag-usal niya ng mga tahimik na dasal at pananggalang na itinuro noon ng kanyang ina, napanatili niyang malinaw at kalmado ang kanyang isipan. Hindi siya nagpadala sa mga ilusyon. Kabilang dito ang mga tinig ng kanyang mga yumaunang kamag-anak na pilit tumatawag sa kanyang pangalan mula sa malalalim na bahagi ng talahiban. Minsan pa, nakakita siya sa gilid ng kanyang paningin ng mga aninong tumatawid ng mabilis pa itaas ng mga puno. Alam niyang kapag nilingon niya ito at piniling unawain ang nakikita, doon magsisimula ang pagkawala ng kanyang wisyo at tuluyan siyang lalamunin ng kakahuyan. Inabot ng dapit hapon at malapit ng magtakip silim ang kanyang paglalakbay bago niya narating ang isang maliit na dampang napapaligiran ng matataas at kakaibang mga halaman. Mga halamang hindi karaniwang tumutubo sa ordinaryong lupa. Dito nakatira si Ka Jonas, ang isang tanyag ngunit mailap na albularyo sa Batangas. Base sa mga napagtanungan niya noong nakaraang araw, hindi ito basta-basta tumatanggap ng mga pasyente, lalo't hindi galing doon ang humihingi ng tulong. Ngunit tila iba ang araw na yon, dahil pagdating niya sa paanan ng bakuran, nakaupo na sa labas ng kubo ang matanda at tahimik na humihit-hit ng matapang na tabako. Walang anumang naging pagbabatian. Tila ba nagkakaintindihan na ang dalawa sa pamamagitan lamang ng pakiramdam na dinadala ng hangin. Ang presensya ng matanda ay mabigat, puno ng otoridad,
na tanging mga taong ilang dekada nang nagsasagawa ng mabibigat na espiritual na bakbakan lamang ang nagtataglay. Nang magsenyas ang matanda na pumasok siya sa loob, kaagad na inumpisahan ni Ka Jonas ang pagtatawas kahit hindi pa naglalahad ng anumang impormasyon si Marcy. Gamit ang isang palayok na may malinis na tubig na inigiban pabaliktad mula sa batis at pinalusaw na kandila mula sa itinagong bentida ng lumang simbahan, tahimik na binasa ng albularyo ang sitwasyon na kinakaharap ng binata. Habang pumapatak ang sinindihang kandila sa ibabaw ng tubig, unti-unti itong gumalaw ng kusa na tila may buhay hanggang sa nabuo ang isang imahe. Hindi ito ordinaryong hugis ng tao o hayop. Ang nakatatak sa tubig ay isang napakalaking anino na may maraming galamay na nakaikot sa isang pamayanan at sa pinakagitna nito ay ang mukha ng isang babae. Bukod doon, ang tubig sa palayok ay biglang umitim at nangamoy burak na hinukay galing sa sementeryo na tila ba nabulok ang purong tubig sa loob lamang ng ilang saglit. Batay sa naging lalim ng bintong ng matanda at pamimintig ng mga mata nito, naunawaan ni Marcy ang tunay na bigat at panganib ng nilalang na ibinato sa kanila. Hindi lang ito isang simpleng mampabarang, manggagaway o mangkukulam na nakipagkasundo sa maligno. Isa itong daligmata, isang pampihira at sinaunang anyo ng Panginoong Aswang na sumisipsip hindi lamang ng dugo, kundi pati ng pananampalataya at kaisipan ng isang buong pamayanan. Ang pisikal na anyong nakita ni Marcy gabi bago siya umalis, kung saan ang kanilang amo ay naging isang halimaw na kumakain ng sanggol, ay bahagi lamang ng mas malaking ritual ni Corazon upang tuluyang gawing mga huwad na halimaw ang sinumang nasa ilalim ng kanyang itim na sumpa. Ang sanggol ay hindi basta biktima, kundi ito ay isang masagwang pag-aalay upang pugtuin ang koneksyon ng buong buhay na yon mula sa grasya ng Diyos. Hindi nagsayang ng oras ang albularyo para magpaliwanag sa pamamagitan ng mahahabang salita. Sa pamamagitan ng mga mabilis na galaw, kumpas at maigsing utos, ipinaunawa ng matanda ang nararapat na gawin bago maghating gabi. Unang iniabot kay Marcy ang isang maliit na bote ng lana. Ayon dito, kapag ang langis ay kusang kumulo at pumula, kahit malamig ang panahon, nagiging senyalis yon na napakalapit na ng distansya niya sa kampo ng dilim na handang-handa ng umatake. Pagkatapos iabot ang bote, dumaan si Marcy sa isang marahas at masakit na ritual ng pagbabatik. Habang nakakagat ng mariin sa isang matigas na sanga, walang awang kinadlit ng matanda ang likod niya, gamit ang matulis na pangil ng isang baboy ramong isinawsaw sa gawa-gawang itim na tinta mula sa uling, dagta ng punong balete at mga lihim na halamang gamot. Bawat malalim na tusok at guhit ay mahigpit na sinasabayan ng matanda ng mga mabibigat na orasyon. Ang nilalayo nito ay maging baluti ang mismong balat at kaluluwa ng binata laban sa pang-aakit, ilusyon at lason na tiyak na ibubuga ni Corazon sa kanyang isipan oras na magkaharap sila. Ang mga natuyong sugat sa kanyang likod ay nag-iwan ng kakaibang pananakit, tila naglalagablab na nagbabagang uling na nakasiksik sa kanyang mga kalamnan. Ngunit kapalit naman ito ay ang kakaibang pagtalas ng kanyang buong pandama na animoy mabangis na hayop sa gabi. Bago pa man humakbang palabas si Marcy sa kubo, bilang huling sandata, iniabot sa kanya ng albularyo ang isang lumang itak na yari sa pinanday na tanso at bakal na walang anumang kinang. Sa unang tingin, para lamang itong kalawangin na peraso ng bakal, ngunit sa puluhan nito
ay may nakapulupot na pulang tela, maliit na buto ng manok na itim at basbas ng lumang tubig. Nagsalita ang matanda ng huling pangaral bago siya pinababa ng bundok. Pinaalalahanan siya nito na sa ganoong uri ng laban, mapanlinlang ang mata. Kung anong nakakatakot ay madalas ilusyon lamang para sipsipin ang kanyang tapang. Pandama ang kanyang kaisa-isahang mapagkakatiwalaan dahil oras na mangibabaw ang takot habang nakatitig sa kalaban, kusa siyang kakainin ng buo kahit wala pang ginagawang anumang pisikal na pananakit ang nilalang. Sariwa pang marahas na sugat ng orasyon sa kanyang likod, ngunit baon ang siksik na determinasyon. Walang lingon-lingon, naglakad siya pabalik sa kapatagan ng bayan. Halos 2 buong araw din ang nawala sa kanya. Pagdating niya sa gilid ng plantasyon na tinutuluyan ng kanyang mga kasamahan doon, gabi na at sobrang dilim na ng kalangitan. May makakapal at itim na ulap na nagkukubli sa kabilugan ng buwan at ang kapaligiran ay hindi man lang gumagalaw. Sobrang alinsangan ng paligid, lalo na sa bahay kung saan sila nanunuluyan. Kaya naman sa halip na tahakin ng normal na daan patawid sa harapang pinto, humanap siya ng siwang sa sirang bakod na kawayan sa likuran kung saan maraming nakahampalang na damong makahiya. Habang maingat siyang naglalakad na nakadapa at pasuot sa ilalim ng mga punong mangga, nararamdaman niya ang matalim at mainit na pagpintig mula sa kanyang leeg. Ang lana sa maliit na bote na nakasabit sa kanyang dibdib ay nagbabaga. Kumukulo ang langis nito na parang mantikang nakasalang sa apuyan. Sobrang init nito na halos lapain at pasuin ang sarili niyang balat. Yon ang matinding manifestasyon at paalala na napakalapit na ng sentro ng kasamaan, na parabang nakakalat na ito tulad ng sakit sa hangin. Pasikreto at maingat siyang dumikit patungo sa siwang ng bintana ng malaking kubo na ginagawang silid ng mga manggagawa. Ang bumungad sa kanya roon ay isang panindig balahibong tagpo. Ang kanyang mga kasama sa trabaho na dating maingay, puro pangarap, at palaging nagbibiroan matapos magbilang ng kita, ngayon ay nakatayo ng pabilog at nagmimistulang mga nabubuhay na bangkay sa ilalim ng malamlam na sinag na pumapasok sa bubungan. Ang mga mata nila'y nakadilat, ngunit tanging kaputian na lamang ang nakikita. Nakanganga ang kanilang mga walang kulay na labi habang patuloy sa pagtulo ang malapot nilang laway. Ang kanilang mga kamay ay sabay-sabay na nakataas at umuugoy ng napakabagan na parabang mga manikang nakatali sa isang sinulid, sumasabay sa isang napakabigat at mababang pag-ungol na umaalingaw-ngaw sa buong paligid, na tila mga atungal ng baka na pinagpapapalo bago katayin. Ang mas nakakakilabot pa rito ay nang mapansin niya ang mga itim na linya sa ilalim ng manipis nilang balat. Tila mga ugat na nagkulay uling o mga buhay na uod na gumagapang mula sa kanilang leeg patungo sa kanilang noo, pinipilit masakop ang bahagi ng utak. Dahil dito, walang patidang pagkulo ng lana, at kasabay noon ay isang napakalamig ng simoy ng panis na hangin ang gumapang at dumampi sa batok niya. Ang orasyon sa likod niya ay nagmistulang pumitik na parang kuryente. Naramdaman nito ang maling puwersang dumadaloy. Kasabay naman ng paghigpit ng hawak niya sa kanyang sandata, narinig niya ang malalakas na tunog na paglagutok ng mga buto. Hindi ito nagmula sa loob ng kubo, kundi nagmumula sa bubunga ng malaking bahay na bato na pagmamay-ari ng kanilang amo. Maya-maya pa, naghanap ng pwedeng pagtaguan si Marcy. Nagpalipat-lipat siya sa likod ng malalaking puno ng saging hanggang sa makarating siya sa likurang pader ng mismong mansyon.
Isinandal niya ang kanyang likod dito at idinikit ang kalahati ng kanyang muka sa rehas ng bintana ng kusina na gawa sa itim na kahoy at bakal. Kung anong matinding pagkaawa at lunos ang naramdaman niya sa kalagayan ng mga manggagawa sa kubo, ay halos mapalitan ito ng purong pandidiri sa imahe ng karumal-dumal na ritual na isinasagawa sa loob ng mansyon. Naroon na naman ang kanyang amo at tuluyan ng naiwaksi ang anumang bakas na siya ay minsan naging tagamaneho ng tao. Nanatili itong nasa nakakadiring anyo. Walang natitirang damit, baluktot gaya ng sa malaking kambing ang mga tuhod. Humaba na ng husto ang mga daliri at ang noot pa nga ay kahalintulad na ng asong baliw. Ngunit ngayon ay hindi na nag-iisa ang halimaw. Kasama na nito ang dalawang mas maliliit pa na nilalang na mistulang mga tupang may mukha ng tao at mga pangil na hindi pantay-pantay. Iyon ang asawa at dalagitang anak nito na tuluyan ng isinuko ang kaluluwa upang madamay sa pagkagahaman. Nakadapa ang maliliit at malaking nilalang sa sahig na dati ay may marangyang sala, pilit na pinagpipistahan at ninungusab ang napakaraming iba't ibang uri ng mga karne. Ang sahig ng Nara ay nakulayan na ng nakakasungaw at mapulang dugo na hindi na natutuyo. Ilang minuto lang, nagmistulang tumigil ang pag-inog ng buong mundo nang bigla na lamang bumukas ang isang pribadong pintuan patungo sa pinakaloob ng mansyon. At iniluwal nito si Corazon. Pero hindi na ito ang Corazon na unang dumating na pilit nagtatago bilang maganda at malamyos na trabahante. At hindi na rin ito ang Corazon na nananabako noong burol. Ang nilalang na unti-unting pumapaibabaw ng halos 4 na pulgada mula sa sahig na ngayon ay higit pa sa normal nitong pisikal na batas. Puro kawalan na ang mga mata nito at ang nakalaylay na buhok nitong tila abaka ay kusa na at may buhay na kinukumutan ang malamig na hangin ng kwarto. Sa isang mahinang pagkumpas lamang ng kanyang mahabang mga kuko at tuyot na daliri, sabay-sabay tumigil at umatungal bilang pagsunod ang buong pamilya ng negosyanteng umiinom pa ng dugo. Tiyak na yumukod at itinukod ang kanilang mga pangil sa sahig sa pagbibigay galang. Ito na, batid at isiniksik na ni Marcy sa kanyang pag-iisip na ito na marahil ang tinumbukang huling yugto ng seremonya at pananakop na sinasabi ng matanda mula sa bundok. Isang madilim at huling basbas kung saan oras na makumpleto ito, pagsapit ng eksaktong 1:00 ng madaling araw, ang lahat ng nasasakupan, pati na ang mga kasama niyang inosenteng nagtatrabaho lamang roon para mabuhay, ay sabay-sabay nang mawawala ng sariling pagnanasa. Sasanib na sila sa isang dambuhalang demonyo, aakyat bilang mga mapaminsalang hukbo nang nagbabalat kayong halimaw na susupil sa kung sino mang pipiliin nilang puksain. At kapag nangyari ito ng patago, walang lokal na pulis, gobyerno o simbahan ang may sapat na oras upang maprotektahan ang susunod na mabibiktima. Dahil sa katotohanan iyon, napahinga ng malalim si Marcy. Mariin niyang inihiwalay ang panginginig mula sa kanyang dibdib. Isinara ang takot, ngunit pinanatili ang sigla ng pakiramdam gaya ng aral sa kanya. At sa huli, buong lakas na hinawakan ang puluhan ng kalawangin, ngunit pinagpala at punong-puno ng basbas na itak. Umungol ng mababa ang 3 aswang sa loob nung aksidenteng maapakan ni Marcy yung tuyong dahon. Naramdaman nila ang orasyon sa hangin. Maya-maya pa, umalingaw-ngaw ang kalampag ng bakal nang puwersahang sirain ni Marcy ang hampa ng pinto.
Ang tunog ng nabasag at bumaak na kahoy ay tila isang malakas na kulog na agarang sumira sa makapagpigil hiningang katahimikan ng ritual sa loob ng mansyon. Sabay-sabay na napalingon ng 3 halimaw na dating pamilya ng mayamang negosyante. Nanlilisik ang kanilang mga matang kulay dugo at tumutulo ang malapot na laway mula sa kanilang mga pangil na handang manlapa ng laman. Ngunit bago pa man sila tuluyang makasugod na parang mga asong baliw, marahang itinaas ni Corazon ang kanyang tuyot at mahabang daliri upang pigilan sila. Unti-unting lumingon ang taligmata patungo sa direksyon ni Marcy. Kahit pikit at tila walang itim ang mga mata nito, pakiramdam ng binata ay tagos hanggang buto ang talim ng paningin ng nilalang. Ang boses nito, na parang nanggagaling sa pinakailalim ng basag na lupa, ay nagbigay sa kanya ng kilabot kasabay ng hampas ng hangin. Binalaan na kita, Marcy. Binigyan kita ng pagkakataong tumakbo at isalba ang sarili mo na parang isang duwag na aso. Bakit bumalik ka pa sa lugar kung saan nakatakda na ang iyong katapusan? Mariing itinukod ni Marcy ang kanyang mga paa sa sahig na namamantsahan ng dugo. Patuloy ang pagkulo ng lana sa kanyang dibdib. Halos pasuin na nito ang kanyang balat. Ngunit mas nangingibabaw ang init ng tapang na isinalin sa kanya ng mga orasyon sa kanyang likuran. Sa puntong yon, parang bumalik sa kanyang gunita ang boses ni Ka Jonah mula sa paanan ng bundok. Huwag kang kukura. Oras na ipakita mong kinakain ka ng tao. Tapos ang laban. Salita lamang ang gagamitin niyang lason, ngunit ang pananalig mo ang magsisilbing panlaban. Huminga ng malalim si Marcy at itinaas ang kaliwang itak na sa sandaling yon ay unti-unting naglalabas ng mahinang pangingintab laban sa liwanag ng buwan. Walang sino man ang may karapatang umangkin sa buhay at kaluluwa ng ibang tao. Hindi sa iyo ang lupang ito at hindi pumayag ang may kapal na maghasik ka ng lagim sa mga inosenteng tao. Umalis ka sa bayang ito habang may pagkakataon ka pa, Corazon. O kung ano man ang totoo mong pangalan na nagkukubli sa dilim. Isang malalim, nakakarindi at mabangis na ngisi ang gumuhit sa mukha ng daligmata. Umugoy ang alon ng buhok nitong parang mga buhay na ahas at lumamig ang kapaligiran dahil sa biglaang pagbaba ng temperatura. Pangahas na mangmang! Tingnan natin kung hanggang saan ang aabuti ng tapang at ng kapirasong bakal na bitbit mo. Patayin niyo siya! Laslasin ang kanyang laman at inumin ang kanyang tapang! Sa kumpas ng kamay ni Corazon, tuluyang inalpas ang mga halimaw. Umatungal ng nakakabingi ang naging anyong aswang na negosyante at buong lakas na tumalon sa gitna ng sala. Nakaumang ang matutulis na kuko upang sakmalin siya sa leeg paglapit nito. Nang makita niya ito, mabilis na umatras ang binata upang ibalanse ang timbang ng kanyang katawan. Nang lumapag ang halimaw sa kanyang harapan, ipinitik ni Marcy ang kanyang pulso at buong puwersang iwinasiwas ang bendisyonadong itak papaikot sa paligid niya. Hindi ordinaryong pananaga ang ginawa niya. Pagdikit ng tanso at bakal sa makapal na balat ng halimaw, isang sumisinghap na tunog ng napapasong laman ang umalingaw-ngaw. Umuusok ang sugat na nilikha ng sandata at umatras ang negosyante na nasasaktan habang hawak ang kanyang dugoang muka. Uulitin ko, tapos na ang paghasik ninyo ng lagim! Hinihingal ngunit hindi nagpapatinag na wika ni Marcy
habang sinusundan ng matalim na tingin ang bawat galaw ng mga kalaban. Doon din sa mga sandaling yon, nakumpirma niya ang sinabi ng albularyo. Tunay ngang may laban siya, basta't hindi siya nagpapadaig sa ilusyon. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi na naghintay ng ikalawang imbitasyon ng mag-ina na nasa anyong tupa upang sumugod. Nagkatinginan ng dalawang alagad ni Corazon bago mabilis na gumapang pasugod sa kanya. Dali-dali siya nitong pinalibutan mula sa dalawang magkaibang direksyon. Bago pa man makakagat ang dalawang halimaw na nag-anyong tupang may mukha ng tao, mabilis na iginilid ni Marcy ang kanyang katawan pakanan. Napaigtad ang halimaw na dating asawa ng amo niya nang sumablay ito sa pag-atake at bumangga sa isang malaking cabinet na naging dahilan upang mabasag ang mga mamahaling porselana sa loob nito. Ngunit sa pag-iwas niyang yon, hindi niya napansin ang mas maliit na halimaw na mabilis na gumapang mula sa itaas ng kisame. Tumalo ng nilalang at matagumpay na naibao ng matutulis nitong pangil sa kaliwa niyang balikat. Isang nakakapasong hapdi ang gumapang sa kanyang ugat. Pakiramdam ng binata ay tila yelo na nakabalot sa tinik ang bumaon sa kanyang laman. Pinipilit sipsipin hindi lamang ang kanyang dugo, kundi maging ang kanyang lakas at sigla. At dahil dito, kung kaya't napadaing siya, ngunit sa halip na sumuko sa takot, ibinuhos niya ang kanyang isip sa pananalig. Pumitik ang mga sariwang sugat ng ritual sa kanyang likuran. Ang orasyon na ibinatik ni Ka Jonas ay umapoy ng kusa bilang depensa. Biglang umusok ang bibig ng halimaw na tila nakagat nito ay baga sa halip na laman. Maya-maya ay bumitawang nilalang habang humihiyaw sa sakit, nahulog sa sahig habang nangingisay at hawak ang sunog nitong nguso. Mangmang, papatayin kita. Susunugin ko ang kaluluwa mo para hindi ka na muling tumungtong sa lupa. Bulyaw ni Corazon sa itaas. Bumuka ang sahig at ilang maiitim na ugat na tila mga buhay na ahas ang gumapang papalapit kay Marcy upang itali ang kanyang mga binti. Gamit ang iisang matipunong braso, walang pag-aatubiling iwinasiwas niya ang bendisyonadong itak. Pinutol niya ang bawat sumusugod na baging ng kadiliman. Tuwing tumatama ang kalawanging bakal sa mga galamay ni Corazon, nagkakaroon ng tila pagsabog at tilansik ng asul na apoy sa hangin. Tinapos mo na ang buhay nila ng dahil sa kasakiman mo. Ngunit habang nakatayo ako, hindi mo makukuha ang mga tao sa labas. Nang makitang papalapit na ang binata, bitbit ang bakal na pumupuksa sa kanyang mahika, itinaas ni Corazon ang dalawa niyang kamay. Ang aswang na amo na kanina ay nakahandusay dahil sa taga, muling tumayo kahit nakalaylay na ang kalahating muka na animoy handa na itong maging isang harang. Subalit alam na ni Marcy ang kanyang gagawin. Hindi niya layuning patayin ang mga kontroladong nilalang ng paulit-ulit na posibleng umubos ng kanyang lakas. Ang ugat ng salot ang kailangan niyang putulin. Buong bilis na dinukot niya mula sa kanyang dibdib ang maliit na bote ng lana. Sobrang init na nito na halos malusaw na ang mismong salamin sa kanyang palad. Kagad niya yung binuksan gamit ang kanyang ngipin. At sa isang maagap na pag-iwas sa panibagong pagsugod ng aswang na negosyante, inihagis niya ang kumukulong banal na langis pa itaas, direkta sa mukha at dibdib ng lumulutang na daligmata. Umapaw ang isang tilik na tila pinagsama-samang iyak ng libu-libong babae, bata at matatanda. Nang dumampi ang banal na langis sa itim na aura ng daligmata, nagkagulo ang mga puwersa sa loob ng bahay. Umapoy ng puti at asul ang mukha ni Corazon. Nahulog siya mula sa pagkalutang
at bumagsak ng malakas sa kahoy na sahig na naglikha ng malalim na bitak. Kusa namang nanigas ang 3 aswang habang umaatungal ang kanilang Panginoon. Unti-unting gumapang ang mabilis na pagkabulok sa kanilang anyo, nagbabalik sa pagiging tao, ngunit walang buhay at puno ng mga itim na marka, patunay na matagal na nilang isinuko ang kanilang pagkatao at gumagalaw na lamang sila bilang mga tau-tauhan ng demonyo. Matapos ang mga pangyayari, lumapit siya habang mariing hawak sa magkabilang kamay ang itak. Nakahanda na siyang saksakin ang puso ni Corazon. Katapusan mo na. May diin na wika niya. Pilit na nilalabanan ang paghingal. Sa tingin mo ba, Marcy, ganito lamang kadali? Napatigil mo lamang ang ritual sa bayang ito. Ngunit hindi mo mapapatay ang gutom ko. Bago pa man maibaba ni Marcy ang kanyang itak, sumabog ang buong bintana sa likuran ni Corazon. Kasabay ng paghampas ng isang napakalakas na hangin, nag-anyong makapal at itim na usok ang katawan ng dalaga. Pumalit sa pisikal na katawan niya ang daan-daang malalaking paniki at uwak na sabay-sabay na nagliparan at kumaripas papalabas ng mansyon patungo sa madilim at masukal na kagubatan. Matapos nun, inubo at naluha si Marcy sa sumabog na alikabok at amoy asupre. Naiwan siyang nakatayo sa gitna ng wasak na sala, kasama ng 3 bangkay na nagsisilbing patunay sa nakakabaliw na karanasang nangyari sa mayamang pamilya. Paglipas ng ilang saglit, naramdaman niyang humina ang pintig sa mga sugat sa likod niya, tanda na lumisa na ang banta sa gabi. Kinaumagahan, kinising ng maagang sikat ng araw ang himlayan ng mga trabahador. Nagising silang tila may matinding sakit sa katawan, gaya ng galing sa malubhang lagnat, at ang iba pa'y nagkandasuka-suka ng mga basag na insekto na nakaimbak dati sa kanilang lalamunan. Patunay na isinusuka na ng kanilang sistema ang makamandag na bakas ni Corazon. Unang lumabas ng kubo si Paeng, ang kasamahan ni Marcy na matagal nang iniinda ang tila pagkalimot sa sarili noong pilitin siyang sumama sa dalaga. Namumutla si Paeng, pilit na pilit ang bawat paggalaw nito. Nang salubungin siya ni Marcy, may bitbit na itong isang baso ng mainit na tasa na may halong luyang dilaw. Marcy, anong nangyari? Nasaan si Corazon? Nasaan si Senyor? Bakit parang galing ako sa isang napakahabang bangungot? Tinitigan siya ni Marcy ng tahimik. Hindi niya kagad sinabi ang buong katotohanan dahil baka hindi yun kayanin ng mahinang kaisipan ng kaibigan. Wala na sila roon, Paeng. Wala nang senyor at ang pamilya niya. Naaksidente sila bago magmadaling araw, base sa huling kita ko. Ngunit ang mas mahalaga, mag-empake ka na ng mga gamit mo. Sabihan mo rin ang lahat ng ating mga kasamahan. Hindi na maganda ang lupang ito. Tapos na ang trabaho natin dito at kailangan nating umalis. Habol ang ating mga buhay pabalik sa ating mga tahanan. Nabalot ng ingay at takot ang mga manggagawa nang makita nila ang mga sirang bakod at pagkawasak ng mansyon kahit malayo pa sila roon. Kaya naman nakumbinsi silang umalis na ng kusa na wala nang hinihingi pang sahod. Pero sa pagkakataong yun, hindi siya sasama. Pagkatapos makasiguro na nakaalis na ang kanyang mga kasamahan, bumalik siya sa paanan ng bundok ng Banoy ng mag-isa. Sa dampang pinagkalooban niya ng kaligtasan, nakita niya muli si Ka Jonas. Nakawala po siya. Hindi naging sapat ang pagkakataong maitara ko ang sandata.
Tinapik lamang siya ng marahan sa balikat ng matanda, kasabay ng pagngiti nito ng may bakas ng pagiging seryoso. Bahagi ng pagiging daligmata yon, iho. Hindi basta-basta mapupuksa ang mga inanak ng kasamaan. Ngunit nabulabog mo ang pugad ng ahas. Tinamo niya ang pagkasunog mula sa bendisyonadong langis, kaya matagal bago siya makakahanap ng sapat na lakas. Pinilay mo ang buong kaharian na pinapangarap niyang taglayin. Ngunit kapag nakapagpahinga yon, hahanap at hahanap pa rin po siya ng masisipsipan at mas malaking nayo na uubusin. Nalaman ko po, habang pinapaikot niya ang aking diwa, nakatatak sa kanya ang patuloy na pagpapalawak ng kauri. Tutulungan niyo po ba akong matunton kung saan siya nagtatago? Nang marinig ito ng matanda, kagad naman siya nitong pinatayo. May inipit ang albularyo sa kamay nito. Isa itong maliit na telang hugis tatsulok na pinahira ng kandila at may nakaipit na natuyong halamang buntot leon. Sumakay ka, Patimog. Hanapin mo ang hangin kung saan ang amoy ng bulok na isda at inabong tabako ay umaangat kapag 3:00 ng hapon. Bitbitin mo ang mga basbas na naisulat ko sa iyong balat at hanggat may tapang kang hinuhugot mula sa iyong puso para sa mga inosente, mananatili kang may laban. Tandaang walang nilalang na nakakaligtas kung buong bayan na ang ipagsasanib mo. Sinusundan at inuusig siya ngayon ng katarungan. Sundan mo siya. Pigilan mo ang pagkawala niyang yon. Hindi na gaanong nakatulog ang binata sa mga sumunod na linggo. Ang naging paglalakbay niya palabas ng probinsya ng Batangas ay isang krusadang tanging siya lamang ang nakakaalam. Naglakad siya mula sa bayan-bayan papasok patungo sa masusukal na ruta ng probinsya ng Laguna. Pilit na inoobserbahan ng anumang bali-balita mula sa mga magsasaka tungkol sa kakaibang karamdaman, pagkabaliw ng mga individual o misteryosong estranghera. 4 na buwan simula nang takasan siya ni Corazon, dinala siya ng tadhana sa isang pagawaan ng kopra malapit sa paanan ng bundok ng Banahaw. Umagang-umaga, umuulan at makapalang putik sa bayan, kaya siya naghanap ng matatambayan. Ngunit sa paghigop niya pa lamang ng kapeng inialok ng ale sa isang maliit na karinderya na sakop ng bayan, umalingaw-ngaw na ang isang pamilya at masaklap na kwento na tahimik na pinag-uusapan sa paligid. Ale, mukhang matumalang gawaan ng kopra ngayon ah. Pasimpleng pagtatanong ni Marcy, sabay latag ng ilang barya sa mesa. Bumuntong hininga ang matanda at nagpalinga-linga pa na tila ba takot may makarinig. Nako, huwag ka nang maghanap ng trabaho dyan sa gilingan. Simula nang may estrangherong dumating doon 3 buwan na ang nakakaraan, nagsimula nang magkasakit ang mga manggagawa. Tuwing Biyernes, may mga laging hinihimatay. Ang sabi nila ang tagapamahala rito, unti-unti na ring natutulala na para bang ewan. Sa pagkarinig niya nun, kusang nanginig ng bahagya ang telang nasa bulsa niya at muling naramdaman niya ang matalim na kuryente sa kanyang likuran. Naramdaman at natikman na ng kanyang katawan ng paparating na laban. Nakita niya kung papaano ito gumalaw. Naintindihan niya ang diskarte nito. Alam niyang malayo pa ang habang buhay na sumpang dadalhin niya upang makasiguro na tapusin ng buo ang buhay ng kinikilalang dalaga, ngunit hindi na siya aatras pang muli. Ilang minuto pa ang lumipas. Ubos niya na ang mainit na tsaa. Inayos niya ang manggas ng kanyang mahabang damit na may itinatagong baluti. Itinali niyang muli ang sagradong sandata sa kanyang bewang bago diretsong naglakad. Isinusulong ang mga sariling paa
patungo doon sa itim na usok na wala sanang makakapansin bago mapatalsik at mapuksang buo sa liwanag ng araw. Salamat po sa inumin, Ale. Napakasarap at mainit. Makakabuti ito panlaban sa hamog. Pero, maaari ko po bang malaman kung saan ang eksaktong daan patungo sa paggawaan ng kopra na sinasabi ninyo? Napatigil ang matanda sa pagpupunas ng mesa. Tiningnan siya nito mula ulo hanggang paa. Tila kinikilatis kung may sira ba sa pag-iisip ang binatang kaharap. Abay, ikaw na bata ka. Tila hindi mo narinig ang babala ko. Kapag tumuloy ka roon, iisa na lang ang paa mo sa hukay. Kulang ng mga tao roon dahil sa sakit. At ayon sa kumare ko, yung iba namang namamasukan doon, nagsisi-uwian na. May hinahanap lamang po akong isang matagal nang may utang sa akin. Kailangan ko po silang singilin. Huwag po kayong mag-alala. Hindi ako magtatagal doon. Nang makita ng matanda ang determinasyon sa mga mata niya, napabuntong hininga na lamang ito at itinuro ang makipot at maputik na daan paakyat sa dalisdis. Sundan mo ang mga punong bakawan. Paglagpas mo sa tulay na kawayan, makikita mo ang matataas na usok mula sa tapahan ng kopra. O siya, mag-iingat ka. Nang marinig niya ito, wala na siyang inaksayang oras. Kagad niyang tinahak ang maputik na kalsada. Bawat tapak ng kanyang bota ay bumabaon sa malapot at mapulang lupa. Sa paglapit niya sa plantasyon, unti-unting nakikipagsabayan ang maasim at masangsang na amoy na para bang galing sa kahoy. O marahil ay hindi yun kahoy. Bukod sa nakakasulasok na usok na kumakapit sa balat, naramdaman agad ng kanyang buong katawan ng mabigat, tila may yelong dumaan sa kanyang gulugod. Ang luyang dilaw at buntot leon na nakatago sa kanyang bulsa ay nag-umpisang uminit. Nandito na nga siya, walang duda. Nang makapasok na siya sa tarangkahan, naabutan niya ang ilang lalaking walang imik na tinataga ang mga nyog. Ang iba naman ay mabagal na sinasalang ang mga binalatan sa itaas ng lumiliyab na tapahan. Ngunit sa lahat ng nakita niya, ang kapansin-pansin ay ang kanilang mga mata na malalalim at nangingitim. Nilapitan niya ang isang matipunong lalaki na sa tingin niya ay namumuno sa mga manggagawang naroon. Magandang umaga ho. Ako po'y galing pang Batangas. Naghahanap po sana ako ng trabaho. Kahit anong ipagawa, kaya ko ho. Masipag po akong sumunod sa mga utos. Tiningnan siya ng kapatas na may mapuputlang mga labi at tila ng hihinang mga tuhod. Tamang-tama. Umalis ang 3 kong tao kahapon. Ako nga pala si Orel. Anong pangalan mo? Mando ho. Handa po ako magsimula ngayon din. Sige, Mando. Tulungan mo si Berto doon sa may pugon at iwasan mo ang pagtambay sa likod ng malaking bahay. Nandoon ang pamangkin ng may-ari. Ayaw niya ng mga maiingay na trabahador. Pumunta si Marcy sa tapahan. Kahit matindi ang init ng apoy mula sa mga baon ng nyog, hindi nito matabunan ang panlalamig ng paligid na dala ng itim na mahika. Tumabi siya sa isang payat na lalaki na panayang pawis at yon ay si Berto. Bago ka? Oho, Mando ang pangalan ko. Parang ang bigat ng katawan ng mga tao rito ah. Napalunok si Berto at napalinga. Tila natatakot na may makarinig. Basta dito, Mando. Gawin mo lang ang trabaho mo. Huwag ka mag-iikot kapag 3:00 ng hapon at kapag gabi. May kakaiba na rito simula nang dumating si Esme. Esme? Yung pamangkin ng senyor dito. Magandang babae. Maputi pa sa labong. Kaso,
Lagi may nakatakip na itim na belo sa kanang bahagi ng mukha niya. Ang sabi nila na aksidente sa kalan sa Maynila. Pero nung isang gabi, nakita ko siyang naglalakad sa kakahuyan. Yung mga asong gala natin dito, imbis na kumahol, nagkanda iyak-iyak at umurong papalayo na parang nakakita ng aswang. Naniniwala ka ba dun? Tumango lamang si Marcy. Ang belo, sa isip-isip niya, hindi aksidente sa kala ng sumunog sa mukha nito. Yon ang pilat na iniwan ng pinakulo ang bendisyonadong langis na isinaboy niya bago ito nakatakas sa Batangas. Hindi ito lubusang nakabawi. Mahina ang daligmata at sinusubukan itong magnakaw muli ng lakas mula sa buhay ng mga trabahador sa koprahan bago nito lubusang angkinin ang isip ng buong baryo. Pagsapit ng hapon, bandang 3:00, umitim ang langit at kumulog ng malakas. Agad na nagtago sa kani-kanilang mga kubo ang mga manggagawa upang umiwas sa ulan, ngunit hindi ganon ang ginawa niya. Nanatili siyang nakakubli sa likod ng nagtataasang tambak ng bunot ng nyog malapit sa malaking bahay na yari sa kahoy at bato. Kalaunan, bumukas ang pinto ng kusina. Lumabas ang isang pamilyar na bulto. Kahit nakasuot ito ng magara at itim na bestida at may belo na nagtatakip sa kalahati ng muka, hindi maitatago ng damit ang kakaibang presensya nito. Lumutang ng bahagya ang mga paa nito mula sa putikan. Hindi sumasayad at habang umaambo ng panayad, ni isang patak ng ulan ay walang dumadapo sa binibini. Tila tumatalsik ang tubig palayo rito. Binuksan ni Marcy ang kanyang itak ng bahagya upang sumilip ang tanso at talim. Sa pagkakataong ito, nais niyang tapusin ang lahat ng walang idinadamay na ibang tao. Tahimik siyang gumapang sa damuhan habang iniiwasang makagawa ng ingay. Ngunit mabilis ang pakiramdam ng isang daligmata. Biglang tumigil ang babae. Lumingon siya ng dahan-dahan. Ang kaisa-isahang nakalitaw na mata ni Esme na dating kulay bughaw at malamlam ay pansamantalang nag-iba ng kulay. Nagningas ito ng kulay dugo hanggang sa napalitan pabalik sa kulay ng yelo. Pilit kinokontrol ang ilusyon. Akala ko ba'y turo ng matatanda na masamang ugali ang manilip, Ginoo? Nang marinig niya ito, kagad siyang tumayo mula sa pagkakadapa at humakbang palabas sa ulanan. Bakit kailangan mong mag-iba ng pangalan, Corazon? Matapang ka nang iniwan mo ako mag-isa kasama ng pinaslang mong pamilya. Bakit ngayon nagtatago ka? Ikaw, paano mo ko natuntun? Tandaan mo, habang may pusong tumitibok para sa katarungan at may matandang handang pumatay sa dyablo, hindi ka makakapagtago kahit sa dulo pa ng mundo. Mangmang. Pagkatapos nitong magwika, kagad nitong itinaas ang parehong nakabukang mga kamay patungo sa kanya. At sa isang malakas at hindi nakikita na puwersa ng hangin, ang tumulak pabulusok sa binata. Tumilapon si Marcy ilang dangkal pa atras at bumagsak siya sa putikan. Ngunit bago pa man madurog ang kanyang mga tadyang, ang orasyong umilaw mula sa likod niya ay nagsilbing makapal na unan. Madali siyang nakabawi. Nakuha niya kaagad na tumayo na parang walang anumang pagkabali. Sa tingin mo makakaligtas ka rito? Wala tayo sa teritoryo ng matandang albularyong yon. Ang lupang ito'y nakainan ko na. Papatayin kita at ipapakain ko ang iyong kaluluwa sa mga alipin ko. Matapos nun, kagad na nagsilabasan ang mga manggagawa. Paulit-ulit niya itong sinigawan, ngunit walang ni isa ang sumagot.
Dumaluhong ang mga ito ng walang emosyon at sa tindi ng pagmamanipula ng daligmata, nagawa nitong makontrol ang lahat ng naroon. Kagad niyang nilabanan ang mga tao, ngunit sa bawat pagbagsak ng mga ito, kagad itong tumatayo na parang walang nararamdaman. Hindi niya pwedeng patayin ang mga taong ito. Kailangan niyang tapusin ng tapat si Corazon. Sa ilalim ng malakas na patak ng ulan, huminto siya at mariing ibinao ng pinagpalang itak sa lupa. Pilit niyang dinasalang pikit matang panalangin na galing pa kay Ka Jonas. Mula rito hanggang sa langit, ibuhos ang liwanag laban sa mga aso ng impyerno! Wika niya habang sinasabayan niya ito ng pagkuha ng asin at isang peraso ng malaking tawas, tsaka inihagis sa gitna ng nakapalibot na mga tau-tauhan ni Corazon. Pagsayad ng tawas at asin sa putikan, sumingaw ang isang napakalakas at puting usok na animoy nakakapasong singaw ng yelo. Napatigil sa paghakbang ang mga namanipulang trabahador na parabang humina ang pagkontrol sa kanila ng daligmata. Pagsilay naman niyang umeepekto ang kanyang isinaboy, dito niya napansin ang biglang pag-urong ng dalaga. Ramdam niyang natakot ito. Batid ng maruming espiritu ang panlalambot ng sariling katawan. Kusa itong lumipad papaitaas at tumawid papunta sa madilim at masukal na kagubatan ng banahaw. Hindi ka na makakatakas sa akin ngayon! Habang hinahabol niya ito, ramdam niya na pabigat ng pabigat ang hangin dahil sa siksik na presensya at mga malignong ligaw sa bundok ang kanyang mga dinaraanan. Maghaharap muli sila at sa pagkakataong ito, dapat ay maging huli na yon bago pa makapasok ang halimaw sa pusod ng sagradong banahaw kung saan maaari itong humigop ng kapangyarihan upang maging isang Diyos-Diyosang hindi na kayang kalabanin pa. Mabilis na binalot ng makapal at malamig na hamog ang pusod ng bundok banahaw. Sa bawat paghakbang niya sa masukal na gubat, unti-unting naglaho ang mga yapak at anino ng nakataas na daligmata. Wala na siyang makita kundi ang puting tabing ng hamog. Paminsan-minsan ay nakadarama siya ng matatalim na sangang humahampas sa kanyang muka. At mula sa pinakamataas na puno ng matandang balete, umalingaw-ngaw ang isang malamig at mapanglaw na halakhak. Hindi mo ako mapapatay hanggat may kasakiman sa mundo. Hanggat may taong kayang isuko ang kaluluwa kapalit ng kapangyarihan at yaman, Magbabalik at magbabalik ako. masyadong maikli ang buhay mong tao para ubusin sa paghabol sa akin. Nang marinig niya ito, kagad niyang inihampas ang kanyang itak sa puno, dulot ng matinding pagkadismaya. Alam niyang tama ito dahil sa labis na pagkapagod ng kanyang katawan at sa mga sugat na natamo niya mula sa koprahan, nakawala sa kanyang mga kamay ang pagkakataong tapusin ito. Subalit habang pinagmamasdan niya ang kalawanging talim ng kanyang bendisyonadong itak na kumikinang sa ilalim ng buwan, isang malalim na pagtanggap ang namuo sa kanyang puso. Maaring maiksi ang buhay ko, ngunit asahan mong sa bawat aninong susubukan mong itayo para manakop ng mga inosente, naroon ang liwanag ng itak ko para putulin yon. Hindi nagtapos ang gabi sa lantarang pagkapanalo, ngunit doon nagsimula ang isang mahaba at tahimik na sumpaan na magtatagal ng habang buhay. Lumipas ang mga taon at naging dekada. Ang kabataang nagbebenta lamang ng tinapay sa Batangas ay unti-unti nang nabaon sa limot, ngunit sa mga liblib na nayon, sa mga probinsyang inabot ng sumpa o salot na walang maipaliwanag na medikal na dahilan, umusbong ang isang panibagong kwento. Sa tuwing may balita tungkol sa isang magandang estrangherang dumadayo sa isang tahimik na bayan, may isang lalaking palagi ang dumarating
Nakarating na si Marcy sa mga nagtataasang bukiri ng Quezon, sa mga tahimik na tabing dagat ng Visayas, hanggang sa malalalim at mapanganib na kagubatan sa gitna ng Mindanao. Bawat labanan ay nagiging mas madugo. Bawat pagtatagpo nila ng daligmata ay nagtatapos sa malagim na sagupaan. Ngunit tulad ng babala ni Ka Jonas noon, hindi basta-basta napupuksa ang inanak ng kadiliman. Sa huli, palaging nakakahanap ng siwang ang halimaw para muling tumakas, magpalit ng balat at mag-ipaw ng lakas. At si Marcy, laging naroon upang muli itong itaboy at iligtas ang mga taong muntik nang maging alipin nito. Ngayon, ang makinis at matigas na mukha ng binata ay pinalitan na ng malalalim na kalyo at kulubot ng panahon. Ang kanyang buhok ay kasing puti na ng pulbos na tawas, at ang pinagmamalaki niyang tindig ay may bahagyang pagkabaluktot na dahil sa mga pilat na hindi na mabilang ng kamay. Subalit ang kanyang paningin, ang pakiramdam na iniluklok sa kanya ng makapangyarihang orasyon, ay nanatiling mabangis at matulis na parang hagupit ng bagyo. Sa isang maliit na kubo na nakaharap sa dalampasigan ng isang hiwalay na isla sa probinsya, nakaupo ang matandang si Marcy sa tapat ng nagbabagang kahoy habang humihigop ng kapeng barako. Tahimik ang paligid, payapa ang lagaslas ng alon. Hanggang sa isang iglap, naramdaman niya ang isang pamilyar at nakakapasong hapdi mula sa matandang sugat sa kanyang likuran. Ibinaba niya ang kanyang tasa at dinukot mula sa kanyang sirang kwintas ang maliit na bote na matagal niyang iningatan. Kumukulo na naman ng tahimik ang namumuong itim na lana. Sa di kalayuan, sinamahan ito ng hanging amoy kinakalawang na bakal at malansang lupa. Isang pagod ngunit kampanteng ngiti ang sumilay sa labi ng matanda. Hindi ito ngiti ng pait o takot, kundi ngiti ng isang mandirigmang lubos ng naiintindihan at minahalang kanyang tadhana. Inilapat niya ang kanyang nanunuyong mga kamay patungo sa kalawanging itak na nakasuksok pa rin sa luma niyang sinturon. Nandito ka na naman, korason. Matanda na ako. Pero huwag kang mag-alala. Malinaw pa ang mga mata ko para tapyasin ang kadiliman mo. At sa ilalim ng tahimik na liwanag ng buwan, marahang tumayo ang hinihingal na matanda. Itinuwid niya ang kanyang lumang salakot, ibinuhol ng mahigpit ang baluti, at ibinalik muli ang kanyang nakasanayang lakas upang tahimik na maglakad patungo sa panibagong anino. Isang walang hanggang krusada ng tao na piniling hubarin ng pangarap para sa sarili, upang maging habang buhay na kalasag ng mundo at tanggapin sa kanyang sarili ang iniatang sa kanya na walang katapusang pakikipaglaban ng mandirigmang antingero sa daligmata.